Ito ang Royal Clutch RKS98 mechanical keyboard. 98% layout na siya kaya may numpad ka pa rin pero hindi sobrang laki sa desk. Naka-gasket structure na rin siya kaya soft at solid ang typing feel. Gamit niya rin ang chartreuse linear switches. Naka-PBT keycaps na rin kaya matibay at hindi agad nag-fade yung legends. At syempre hot swappable na rin siya so pwede kang mag-experiment ng switches anytime. Ang pinaka-highlight nito yung TFT screen display. Makikita mo dito yung time, battery at date at pwede mo rin i-control yung RGB at volume. Pwede kang maglagay ng custom GIF sa screen gamit yung software. Depende sa gusto mo. At syempre, tri-mode na rin siya, wired, Bluetooth at 2.4 GHz wireless. Kaya kung naghahanap ka ng malupit na keyboard, baka ito na ang next na keyboard mo.